everyone, samahan niyo ako habang inaayos ko itong aming closet. Warning lang, itong closet namin ay napakagulo. Main objective is Daddy, go! I want to bring slime! Main objective lang po ng vlog na ito ay mag-aayos lang po ako ng closet namin. Please don't judge me kung maayos o hindi yung kalabasan nito. Tada! First thing that we are going to do is to declutter everything. Ilabas natin lahat ng mga nasa loob ng ating closet. Excuse me! Excuse me, babe! Baby! Daddy! Me! So good! Hawa, babe! Don't do that! Four types of sorting clothes ay nalaman ko sa Mommy Mundo na Instagram account. Dadagdagan ko lang siya. Actually, 3 lang yung nandun sa kanila. Pero ako may pang-4 ako. I'll try to sort them into 1, things that I have to keep, 2, things that I need to donate, 3, things that I need to declutter or to dispose. So, yun yung 3 na sabi ng Mommy Mundo. But, I will add the 4th one, yung things that I have to sell.
Finally, natapos na rin namin tupiin yung mga damit. Although, hindi pa yan perfect pagkatupi. Kasi nga, we will be sorting this clothes. So, simulan na natin yung sorting. Ito yung mga damit na combination of idodonate, i-dispose, at ibebenta. Ito naman yung mga damit na ayusin natin pagtupi kasi yan yung ipapasok natin sa ating closet. Pala ay mga panlakad. So, hindi siya ganun karami. So, most of my dress are twinning. And yung iba naman ay yung mga pang-formal events na tulad nito. Since tapos na tayo sa mga damit na dapat nating i-keep this time, ilalagay natin dito sa paper bag yung mga damit na kailangan nating i-donate. Yung mga damit na yun ay mga masisikip na sa akin. So, ito yun lahat ang i-donate natin. And then, yung natira na lang ay yung ibebenta natin. So, that's it. I think
we have to end our vlog. Thank you so much, guys, kasi sinamahan niyo ako na magtupi ng mga damit at mag-ayos ng aking closet. Okay? Thank you so much, guys, for watching. Bye!